Hello mga kaboks. Ford po itong ginagawa natin ngayon 2.2. Ang problema niya, medyo may konting hard starting sa umaga. Ito mga kaboks ayun. Ang lumabas dito, exhaust gas recirculation, EGR. Subukan natin i-reset. Yan mga kaboks nare-reset naman siya. So ang gagawin natin, i-try nating patakbuhin muna. Titingnan natin kung babalik. I-try natin i-read ulit mga kaboks. Meron agad titingnan natin kung EGR ulit itong binasa niya mga kaboks, kasi parang wala pang 1 kilometer yung tinakbo natin bumalik agad. Ayun yun pa rin yung fault code nya, EGR pa din mga kaboks. Good morning mga kaboks. Ito tinutuloy na natin ngayon itong Ford Ranger Kagabi kasi nung hinatid, trinay nating scan tapos patakbuhin. Nireset po natin, bumabalik yung code ng EGR. I-try natin mga kaboks na paanda rin kung hard starting nga ba. Pero ito, naka-on na to ng mahigit 1 minuto siguro, kasi nag-i-scan ako kanina, in-on ko na. Start natin. Oh, hindi naman So ayun na nga mga kaboks, kita nyo naman, magdamag ito na hindi umandar. Pero pag testing natin ngayon, okay naman siya. Ang gagawin lang namin dito, linis ng intake manifold, tapos titingnan yung EGR, tsaka yung glow plug na din siguro. Isasabay na kasi nasa bandang loob yon, para isang baklasan lang. Yun ang naging usapan natin sa customer kay sir. Kasi itong sakyan na to, sa totoo lang, kahapon galing ito ng kasa. Meron lang daw hindi available na pyesa, kaya pinull out. Okay mga kaboks, titingnan natin. Ito na mga kaboks, tinatanggal na itong EGR EGR valve. Ayun na. Ayun, meron palang nangyaring kakaiba dito. Ito, naputol Aha. Magpapalit nga talaga tayo nito mga kaboks. Putol pala. Ayan mga kaboks, kaya pala hindi na gumagana ito. Putol, di ba? Yan Nakita ko na meron naman matitira kahit okay lang. Okay lang sa akin. Maraming salamat po sa inyo sa patuloy ninyong pagsuporta sa ating channel. Shout out po sa inyong lahat mga sir. Ayun, shout out natin yung mga customer natin. Boss, shout out sa inyo, Boss Terdy, tsaka si sir. Number 1. Yan. Dito na kayo. Shout out nyo yung mga kagrupo nyo sir. Ang ating gawa dito kay Box Garage. NUPR, lahat ng chapter. Yun, shout out daw. Tropang Cavite, Nukarin, Yun. Team Hunter. Yun. Ayos, thank you sir Thank you sa tiwala sir Boss Terdy. Salamat din. Okay. Si sir nandito pa, shout out natin. Sir Lakay, shout out sa'yo. Nandiyan ka sa solo ka. Oo. Salamat sa tiwala sir. Oo. Thank you sa'yo. Si sir magpapalit ng transmission support. May kumakalantog. Ayan Support niya mga kaboks, Toyota Vios. Wasak na.
Ang problema nito kapag umarangkada may kumakalantog tapos minsan pag nalulubak. Siyempre may umiingay dyan kasi kumikis-kis na sa gilid oh. Yan oh. Oh. Ito na mga kaboks ang ating bagong pyesa. Ayan. Ito yung kaputol nung luma oh. Okay na, lagyan na natin lip. Ito mga kaboks, paanda rin na natin oh. Pagkatapos pong may kabit yung EGR valve, start natin. Yun. Tapos scan natin mga kaboks. Titingnan natin kung andun pa rin yung lumalabas. Yun oh, kasunod na yan. Oh. Ayos, wala na mga kaboks. Ayan oh. PCM, dyan lumalabas yon kapag may fault code yung sa EGR. Yan o. So ang gagawin natin dito mga kaboks, obserbahan muna natin ulit. Bukas ng umaga titingnan natin kung okay na yung ano niya, yung problema niya, kung hindi na bumabalik. Tsaka yung pagka hard starting niya na sinasabi ni sir. Kasi kanina pinandar natin, okay naman siya. Pero ang ginawa namin dito, nagpalit lang po kami ng EGR valve assembly, tapos sinabay na yung mga glow plug mga kaboks. Bukas i-scan natin ulit to kasi hindi pa naman kukunin ni sir ngayon. Babalikan namin po kayo bukas. I-update po namin kayo mga kaboks, mga ka-sir. Good morning mga kaboks. Ito, kagaya ng sinabi ko kagabi, titingnan natin ngayong umaga itong Ford Ranger kung hindi na siya hard starting na sinasabi ni sir nung bago natin ayusin mga kaboks. Tingnan natin. I-on ko siya tapos diretso start na tayo. On natin. Yan o. Mababa pa yung temperature niya na. Start diretso. Ayun. Sumablay siya sa umpisa. Isa pa. Ayun ang sinasabi ni sir. Ayun na nga mga kaboks. Hard starting siya sa umpisa. Kahapon kasi hindi. Oh. Ayaw mag-start. Oh. Oh. Okay. So ito mga kaboks, scan muna natin kasi ayaw nga talagang umandar ngayon. Titingnan natin kung anong problema kasi yung EGR na naputol, yung sira, napalitan na natin. Ayun, meron oh. Merong isa, PCM. Ayun. Ito na nga mga kaboks, may lumabas na oh. Kahapon, nung in-scan natin, EGR lang lumalabas. Nakarang araw. Ngayon, camshaft position sensor oh. Aha. Titingnan natin ulit 'tong mga kaboks. Pero i-try muna natin pandarin. Kamay. Ayan o, naka-on ng matagal. Try natin mag-attempt ulit. Ayun. Umandar mga kaboks oh. Umandar siya pero nakailang attempt tayo.
Ibig sabihin may problema yung camshaft sensor nito. Yun o. Subukan natin i-reset. Siguro mare-reset to pero babalik to. Ayan o. Na-reset sa mga box pero pagdating sa umaga nito kapag nakapagpahinga or cool down na naman yung makina, ganun na naman to. Okay, tingnan muna namin mga kabox. Ito na yung lumang sensor mga kabox. Yan. Tapos ito yung ipapalit natin. Ayan na mga kabox, nakabit na yung sensor. Yun. So, start na natin. Titingnan natin kung one click na. Ayun o. Ayos mga kabox. Ang gagawin natin, palalamigin ko muna yung makina. Tapos, testing natin ulit mamaya. Siguro mamayang hapon na. Anong oras na ba? Time check tayo. 2:48. Yun. Siguro mamayang hapon bago kami uuwi, panda rin natin ulit to. Mga alas 6. Para sigurado mga kabox, kasi ito hindi pa kukunin ni sir ngayon. Para ma-final check natin to, siguro bukas ng umaga start natin ulit, depende sa ano niya, sa makikita natin mamayang hapon kung okay na talaga siya. Okay mga kabox, bago po kami uuwi, i-testing muna natin to. Time check muna tayo. Yan o, 6:32. Yan o, gabi na. Start natin. Tingnan natin kung one click. Ayun, one click na. So, ang mangyari nito, final check natin bukas ng umaga mga kabox. Ipapakita ko na lang po sa inyo bukas ulit. Isa pa. Start. Okay. Good morning mga kabox. Ito na. Ito na ang final testing natin. Time check muna tayo. Tinanghali na tayo mga kabox. Ayan o. 7:48 na. October 22. So ito na mga kabox, para makasiguro po tayo. Kasi itong sakyan na to, ang problema ni sir sa umaga, hard starting. Kaya tamang-tama naman dahil hindi niya agad kinuha. Nakita nyo naman dito sa part ng ating video sa umpisa na nakailang testing po tayo. Ilang araw na po dito itong sakyan na to. Start natin. Start. Yun. One click na sir ang sasakyan mo. Panda rin. One click. Tayin muna natin. Isa pang attempt. Start. Yun. Okay na mga kabox. Isa pa ulit. Ayan o, pag in-start natin, hintayin natin mawala yung ibang mga ilaw dyan. Start. Ayun. Okay na. Ayos. Ito mga kabox, nag-test drive na po tayo. Tapos i-scan natin ulit pagbalik dun sa pwesto.
Kaya lang dati naman ito wala naman talagang problema sa highway mga kabox, sa umaga lang ang may problema, kaya nga pabor naman dun sa ilang araw na hindi kinuha ni sir kasi na-testing natin ng ilang beses. Pang-apat na araw na yata sa akin to sir ngayon ah. So ito mga kabox, i-release na natin, i-test drive lang namin. Tapos i-scan para sure na. Yan sir, oh, PCM Power Control Module. Okay, green check. Green check na yan. Walang problema. Okay na mga kabox. Maraming salamat sir sa tiwala sa amin sir ah. Okay, very Shoutout nga good. pala kay sir. Shoutout natin si sir. From saan sir? Parang Kabuyaw. Thank you, Box. Thank you sir. Salamat sir. Salamat sa tiwala. Thank you mga kabox. Salamat sa patuloy ninyong pagsuporta sa ating channel. Please like and subscribe po at paki-share na din ng ating mga video para makatulong po tayo sa iba. Thank you, thank you.